Hanap mo ba ang cold and refreshing food to beat the heat? Abay, halo-halo na yan! Dito sa La Union, ang destination to go, Halo-Halo de Iloco sa San Fernando City. Dahil ito sa kanilang buko halo-halo. Na talaga namang dinarayo maging ng mga karating probinsya, rehiyon at maging mga dayuhan. Isa sa mga pinupuntahan dito sa La Union. Kaya na-curious kami, kaya namin pinuntahan. Masarap. Worth the price. Solid. Ang sarap, kakaiba. Kaya nung nandito kami, ito unang-una namin hinanap. Sobrang sarap talaga. Kasi sabi nga nila, ang dami nagsasabi din kasi sa Manila na masarap dito sa halo-halo. Pero bakit nga ba mas visit and try at binabalik-balikan ang buko halo-halo ng Halo-Halo de Iloco? Ang kanila kasing sangkap, siksik-liglig at hindi tinipid. Nasa 15 ingredients lang naman ang kanilang inihahalong sangkap sa kanilang yelo. Talaga namang hindi lang special, kundi extra special. Kaya mga kasolid North, ihanda na ang papel at ilista ang special ingredients ng Halo-Halo de Iloco. Mountain rice, keso, nata de coco, homemade minatamis na saba, gulaman, mais, soft bukayo, yema pandan, honey syrup, kamobe o homemade kombi ng kamote at ube, Carabao milk, ogoy cracker, pulitipot, mani, burisangsang o dinurog na tagapulot. Ang mga ito lang naman ang mga toppings na inihalo sa yelo ng buko halo-halo ng Halo-Halo de Iloco. Tikman na ang buko halo-halo dito sa Halo-Halo de Iloco. Magpasarap ka muna. Different local products or different local foods ng La Union. So, yun yung mga root crops, like meron din tayong gatas ng kalabaw from Rosario, yung caramelized sugarcane ng Sudipen, honey ng Baknotan, and yung native na saba ng different towns and of course the city of San Fernando. So, ayun, pinaghalo-halo ko yung mga sangkap or mga products ng La Union. So, hanggang nag-come up ako ng isang masarap na dessert which is yung halo-halo. Sa each product, may kanya-kanyang kwento yan. So, parang niyayakap lang natin yung bawat produkto na pwede nating i-serve sa every table na kakain sa ating hapagkainan. Kilala ang Halo-Halo de Iloco na tatak La Union. Ito lang naman kasi ang orihinal na nagpakilala ng halo-halo na nasa buko, na unti-unti na ring nagagaya at binigyang bersyon ng mga karatig bayan, probinsya at rehiyon. Pero gaya ng ibang mga negosyo at kainan, pinatatag din ito ng panahon. May 18, 2004, ang buko halo-halo unang nabuo at natikman sa bahay ni na Xavier sa kanilang kainan na tinawag na Halo-Halo de Iloco Balay. Hanggang dumami ang tumangkilik sa kanilang buko halo-halo na binibisita hindi lamang ng mga lokal, maging local and foreign personalities. Hanggang lumipat sila sa bago nilang pwesto sa Barangay Biday o kilala rin na Halo-Halo de Iloco La Mansion dahil sa mas malawak nitong espasyo na kayang mag-accommodate ng 200 na katao. Unti-unti na ring inaayos sa Halo-Halo de Iloco La Mansion ang mga antique display mula sa Halo-Halo de Iloco Balay. Gusto kong i-rebrand ang La Union kasi ang La Union kasi more on sa mga agricultural products, pero sa pagkain kasi parang walang identity ang La Union when it comes to foods. It's a mixture of love of La Union kasi sabi ko nga, very blessed ang La Union because we are very rich in agricultural products. So because of these agricultural products, nabuo si Halo-Halo de Iloco. Yan yung mga sangkap na kumumpleto sa mga heritage na kailangan nating i-preserve sa probinsya ng La Union. Ang kwento ng Halo-Halo de Iloco pinagtibay din ng panahon bago nakamit ang tamis ng tagumpay. Gaya ng pinaghalo-halong sangkap na maihahalin tulad sa pinagsama-samang sikap, tiyaga at dasal tungo sa tamis ng tagumpay. I started from scratch talaga. And then siguro yung love of cooking, love of eating, love of traveling,
So, pinaghalo-halo ko yung tatlong yun. Pero, syempre, lagi ko namang hinahaluan ng dasal. Dapat yung contribution na maibibigay mo sa komunidad, and of course, sa environment din. And lastly, of course, huwag kalimutang magdasal. Joanne Punsoy, Balitang Solid North.